Ito na yung ating paglilinya ng motor. Ito yung sample natin na naglagay na tayo ng drawing ng battery. Meron na tayong yung relay at yan yung new horn. Ngayon, kaya nasabi natin sa motor, siyempre pausunod ituturo natin kung paano maglinya naman sa kotse. Ngayon, ito yung sa motor. For example, ang motor nyo is NMAX. Yan yung linya na dalawa na yan, yung stock horn. Ngayon kasi yung linya na to is pag on nyo po ng susi, magkakakuryente kasi ito eh. Tapos yung isa is yung trigger nung sa push button. Ngayon, hindi katulad siya ng mga kotse, kahit na naka-off yung ating key, nagbubusina pa rin siya. Kaya ito yung sample na lang yung sa motor. Yan yung stock na linya ng horn. Yan nga, example for NMAX, dalawa lang kasi hindi naman. At kahit anong motor, basta yung horn nila is stock na dalawang wire lang, ito yung gagawin nating wiring. Ngayon, ito yung ating relay na 12 volts. Yan. Start na natin, lagay na natin yung ito yung 85, ito yung 86, ito yung 87. Yan, dalawa siya. 87. At ito yung 30. Yan. Ngayon, ganito lang yung gagawin nyo. Mula sa stock horn, okay lang po yun kung nakikita nyo po yung dalawang linya na yan. Mamimili po kayo kung saan nyo ilalagay. For example, kinuha nyo po ito isang linya to, ilalagay nyo po sa 86. Yung nasa taas, diba? Ngayon, yung isa, ilalagay nyo naman po sa 85. Okay, walang kaso yun. Ngayon, depende po sa inyo kung baliktarin nyo. Kung baga, mamimili kayo sa 86 at 85 kung saan nyo ilalagay yung dalawang stock na linya na yan. Okay? Ngayon, syempre ngayon ang gagawin ko, eto, ilalagay ko siya sa 86. At yung isa is ilalagay ko siya sa 85. Ayan, makita nyo ba yan? Na ganun lang. Ngayon, ulitin ko walang kaso kung saan nyo ilagay ito isang linya. Kahit ilagay nyo sa 85, tapos yung isa, baliktarin nyo. Lalagay nyo naman sa 86 to isa. Baliktaran po yan. Itong stock na wire na yan, walang kaso kahit magkabaliktad. Yan, okay lang po yun. Ganun lang po kasimple. Ipapakita na lang natin yung itsura ng socket relay. No? Siyempre, kailangan ng socket relay ang mga relay. Para siyempre, mas formal siyang tignan. Diba? Saka mas maganda kasi syempre pag may socket relay, mas fit yung ating relay, di ba? Kaysa lagyan natin ng pin, minsan kasi napupulot yan, tapos lalagyan nyo lang po ng tape. At medyo napadiin yung ating paglalagay ng tape, medyo magdidikit yung mga terminals at mas mabilis siya matatanggal. Kaya mas importante na mayroon tayong socket relay. So ito, ililinya na natin yung new horn. Ito yung new horn. Ngayon, syempre, dalawang horn. Iba-body ground natin. Body ground yan. Dalawa. Ngayon, kung meron kayong wire, etong wire na to, saka etong wire nito, gamit lang kayo ng I-terminal. Pagsamahin nyo lang po sa body ground yung dalawang yan. Okay lang yun. Tapos, yung linya ng 87, nakita yung dalang 87. Dati kasi isang 87 papunta sa isang linya na to, isang 87 ulit sa isa. Ngayon ang problema nun, pag nawala kasi yung nabunot yung isang terminal ng 87, isang horn lang po ang gagana. Ngayon mas maganda ganito po gawin nyo. Ngayon yung 87 saka itong 87 pagsamahin nyo na, tapos diretso na po sa 87 na dalawa. Ayan. Ayan, mas okay po yon. Para pagka nabunot po yung isa, tutunog po parehas to. Ngayon, linyahan na natin yung linya ng 30.
Yung 30 sa relay, direct yan sa battery. Yan. Automatic, pagka nagkaroon tayo ng direct sa battery, automatic laging may may fuse. May fuse yan. Yan. Masyado yan. Yan. Fuse. Ngayon, mga 10 amps sapat na sa motor. Ngayon, pagka sa mga kotse, mga 15 amps, okay yun. Ngayon, ayusin nga natin itong part na to. Paamalito sila. Medyo linawan natin yung paglagay ng fuse. Yan. Ayan, as in, ito yung fuse. Ayusin lang natin. Fuse. Yan. Fuse yan. Yan. Basta pag nag-direct, yan importante sa ating mga linya. Automatic pag nag-direct tayo sa battery, automatic dapat may fuse. Okay? Fuse po yan. Okay, once again, yan. From stock horn, yan. Sundan nyo lang po yan. Yan, stock horn, pumasok siya ng 86, 85. Ngayon, yung sabi ko kanina, yung 87 na dalawa, pinagsama na yan. Yan. Kung okay sa inyo, yung 87, doblehin nyo po yung wire na yan. Nakita nyo po yung yan. Doblehin nyo po yan. Papuntang tag-isa ng positive ng horn nyo. Tapos automatic, yan. Yung dalawa na yan. Yung sign na yan, body ground na. Yan. Ganun lang kasimple yung pagdilinyaan natin ng horn. Kaya guys, yan. Sisiyo po sa inyo yan. Ganyan lang po kasimple. Siyempre, yung linya na dalawa na yan, yan, tatanggalin nyo na siyempre sa stock horn nyo. Siyempre, para hindi na tumunog yung stock horn. Para dun sa bago nating nilinyahan na horn. Ganun lang po. Pero may customer minsan na gusto pa rin gumagana yung stock horn. Bali, gagamit lang tayo na doon ng toggle switch na yung original button ng horn niya is gagana yung stock and nagsuswitch doon sa bagong horn. Sa susunod, tuturo natin kung paano linya. Okay? Salamat sa mga nanood. Yan. Sana makatulong. Abangan nyo yung susunod natin mga vlog about sa mga tutorial natin wiring. Okay? Hanggang sa muli.